see, 'cause I think I do when you're next to me. Hindi talaga. Tapos ngayon nag-work na siya. Nandito kami. And tingnan nyo. Yeah, the Twiggy. Yeah. Golf clubs. Naputawin ko na yung mga pinang-grocery ko. And ngayon can you get the ladder? Huh? You know the little ladder there? Near the freezer? Kasi ayan, tatanggalin ko na yan. So mag-start na ako tanggal ng mga Christmas decor. Ano na ngayon? January, ano na ba? Saturday, January 18, guys. Pero late nyo ito mapapanood kasi eto ata yung second vlog ko ngayong 2020. Kasi yung first vlog namin is yung, nung New Year. January 1. So, yun yung pinakauna kong Christmas vlog for 2020. And eto na yung next. Kasi hindi muna ako nagbablog kasi nga marami pa akong mga late vlogs nung na hindi ko pa na-upload. Pero mga December yun, guys, na mga vlogs. Konti na lang. Siguro malapit na matapos. And eto, kaya hindi ako nagbablog. Eto yung pangalawa kong vlog ngayong 2020. And eto rin yung first vlog ko yatang nag-grocery kami ngayong 2020. Kasi nga, pag nag-grocery ako, etong January, hindi na ako nagbablog kasi may ipon na naman sila. Then, maluluma. So, sabi ko, wag na muna ako mag-vlog. Hintayin ko muna maubos yung mga tira kong mga late vlogs. Then, saka ako mag-vlog. So, feeling ko malapit na ako kasi ang next na i-edit ko na is yung magluluto na ako for Christmas. So, yung palang January 18 na. 18 ba? Yeah. So, yeah. Tara, Sak, you gonna help me, okay? Okay, Baba? Yeah. Thank you. Tulungan nila ako. Okay, akin na yung ladder, Sak, please. What? And I need wait, kailangan ko pala yung mga, ziplock. You can't reach, yes? You know the other one of those? No. Mom! Oh, maybe it's in here. Although that was in the Yeah. car. Si Jan, linilinis niya yung, yung car nga. And, ayun, hindi mo yan abot, Sak. Ako na, alis na dyan. Sinabit ko lang naman to, kaya medyo madali lang naman to tanggalin. Do what do what do what do. Can I take one down? Because I can reach those. No, you can't. Yes, I can, Mom. Can I take the last one? You can. Huh? Can I help? Later. No. You're gonna help me to take all the balls out from the Christmas tree. Dad. Yay! I know. I can only. See, I told you, you cannot reach it. Ako na. Wait, can I try? Okay, go, kuya. But then I have to go get your go tuggy. Go take the hook off. Kasi sila, nag-i-impake na rin sila ng kanilang golf. Yung golf baggy nila, tsaka yung mga... Ayan, si kuya, ito, nandito na yung kanyang, damit. Nandiyan na yung damit niya. How? No, it's not broken. Ako na. Okay na, ako na, kuya. There were hooks on there. Yeah, you have to get the hook as well sa Kuya TJ. No, ako na, kuya. Masisira mo lang yan. Ako na. Yes, like that one. Okay. Okay, give it to Holly. Okay, Holly. Get the hook. Be careful, ha? And eto, nalinis ko na yung, yung mga glass door kahapon. Mama. Yes, Baba. Here, Holly. Yes, please. Holly, I'll get that one from Kuya. Yay! It's snowing. Okay, move the ladder. Baba, Kuya, Holly, bring that one. Hurry up. Okay, ako na yan, Kuya. Get your golf baggy. Inuutusan ka pa. Okay, Holly. Inuutusan ka pala ng daddy mo. Okay. Eto, nakaano to. Linagyan ko siya ng, para ba siya mag-stain. Pinin ko siya. It's broken. It's not broken. It's not broken. Done, Kuya? No. 2 more. Just be careful, ha? Mama.
It's not broken, Baba. We can always put it back. Okay, ako na, kuya. I'll do the rest. There's only two. Okay. Okay. It's not broken, Baba. Madali lang naman to tanggalin. Ang mahirap lang naman ay ang paglagay kasi syempre ibabalance mo or ipapantay ba yung mga dulo, yung dulo. Kuya, ay Holly. Baba. Holly. Okay, ako naman. Okay. Get your baggie. And then bring your bag. Eto ba, pinin ko sila. Nagamit ako dito yung, eto lang, madali lang naman. Ayan, oh. Kita niyo. Oops. Ayan. Ito lang naman ang ginamit ko. So, tanggalin ko lang mga to and next yun na. Diba? And yung doon. And doon. Then tapos, Christmas tree yung next. Ayan, natanggal ko na. Andito na siya. And si Sak, gusto niya siya raw magtanggal. Bakit kaya yellow to, no? Si Sak ang magtatanggal ng bell. Ooh, careful. Thank you. Ako na yan, kuya. Ding ding. Ding, ding. That's not. No. Oh, get the What? No, I'll do it, kuya. You can reach it if you can. Yes, you can. Ako na lang. No, you don't have to. You don't have, kuya. No, no, no. It's alright. There's a pin there, kuya. You have to remove the pin first. The what? The pin. That's it. Ako na nga, kuya. Let's go show me. That one. Put that back, Sak. Look. Oh, then pins. You won't. I don't think so you will reach it, kuya. No, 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 not that one. Ako na lang. Found it. Okay na. Mom. What's that? No, there's more pins. Ako na lang, kuya. Masisira mo. I want to do it, Mama. How much pins are there? There's a lot. Ako na nga lang. Ako na lang, kuya. What, you put pins all around it? No, no, no. Not for you, Holly. Not for you. Holly, you're gonna poke yourself with it. That's right. Let me in your arms. I want, Mama. No, this is sharp, Baba. Very sharp. It can cut off your finger. No. No, it can make a hole Poke in your finger. the fingers. Okay na, kuya. Oh, that's a nail. Is it? Oh, that's a nail. I know. Bakit merong may pako? Mommy, put it in the nail. No, I didn't. Okay, hold that. Dad will bang it back in. Ba't kaya may pako? May pako. Okay. Okay na. I told you to be careful. Mommy, Yes? when I get older, can I get that? Yeah, when you're older. When you're Just five, sure. Oh, gusto niyang tumulong. If you're like tall, grand. Soon you will help me. We're gonna take all the balls from the Christmas tree. Oh, oh. Oh, take all the Yeah, we're gonna take it out from the Christmas tree. Okay, right, kuya? Okay, thank you. Ayan. Tapos na yung dyan. Yung lalagyan ng ng pins. Mom, Mga pins. I had to take it off because Why? I couldn't see the pin. Okay. Oh, was it now? Was it now? It's alright, it's alright. That's meant I'll put it. Okay. So that's now. Nireklamo si kuya. That looks so plain. Ano raw, plain na daw yung yung bahay. Kasi nga, wala na naman, pag nawala na yung yung Santa Claus na yan, plain na to. What about babies from the pins? Yeah, wait, later. We're gonna do here first, then next, the baby room. Thanks, Sak. Ayan, dinala lang dito. Ilalagay ko to sa sa bag, plastic bag. Careful, kuya, ha? Kasi hindi na kapag hintay. Ayun naman si Sak. O, diba? Nag-uunahan pa sila. Be careful, Sak, ha? You don't have to rush. Okay, that's easy. Akin na yung pin na. Careful, careful. Akin na yan si... No, no, no. You don't play with that one, Baba. Take it back. Thank you, kuya. Ito yung yung
tira namin na mga plates. Not paper plate. Disposable plates. O, diba? Tapos, Leave one pine cone. no, we don't. Can we leave it there? No, kuya. We have to, ako nasa kasi, I'll get it. Oh my god! what? What's that? I'll put this back up Christmas. Yes. Ito yung gawa niya kasi to sa school. Oh my god! So, ayan. So, kuya, get all the, that one, yes. Nak. Wanna put this? Wanna do something? Di ba? Inutusan niya yung kapatid niya. So, wala na. Plain na talaga yung bahay. O, di ba? Kaya ayaw ko muna sana silang tanggalin. Kaso Australia Day na. Iba naman yung dapat ilagay. Pero hindi ako nagda-decorate pag Australia Day dito eh. Sa labas lang. Wala naman kasi ano man i-decorate. Ano lang naman yan. Flag. Tapos, ha? This feels like a chair. Okay. That one to kuya. The little Christmas tree. Oh yeah. Di ba? Unahan pa sila. Careful. Bring it here so I can put it in the box. Hey. Holly. Thank you. Huh? Oh, I hate it when Christmas is over. Huh? I don't like it when it's Christmas. Mama! Oh, you don't want to be over the Christmas. Why? You like Christmas? Christmas is on every day. Oh. I like the Christmas. I know everyone I think like Christmas. Oh, how about the Santa Claus? Why the Santa Claus there, Baba? I want to have it. No, Baba, I have to put that in the box. Come on. So we're done. Come on. I need that chair. Come on. Come on. Oh, yeah. That one pa pala, oh. I'll do it. Let Zachary do it because But we done a lot. Dude, that one and babies are in the pin. Kasi meron pa pala sa... Otherwise, everything's good. Careful, Zach. That it's the other way. Hey, Mama. The other way. Thank you. Look at your unicorn, Baba. Get your unicorn, Baba. Thank you, Kuya Zach. Let Zachary, Kuya. Thanks. If you can't get him, I have to do one. Yeah, easy. Thank you. Then I'll do that. Maybe he can. Okay. Let Kuya. I'll do it. I'll do it. Okay. Cat. Zach, lift that up. Careful, ah. Okay. Zach. Akin na, Holly, bring that one. Holly. Thank you. Put that back, Zach. Okay. Tapos na kami dito. So, ilalagay ko naman lang to sa box and baby's room na. Ay, meron pa pala sa labas. Meron pa pala sa labas. Ayan, eto yung dito sa kwarto na ni Holly and eto na yung next and dito ko sila ilalagay. Ah, okay. Thank you, Nak. So, yeah, mabilis lang. Eto, dapat maayos yung pag-pack kasi para hindi sila masira. You can do that one. You can? Okay. I can do the end one. You did the end one. Yeah, okay. Now I can I do the rest now? Okay. What's the Ollie? Eto ba? No, not yet, Baba, because I have... We need the box for the I need a tissue paper or wrap paper for that one. That present. Oh, hindi ko pa nabubuksan. Ito yung regalo ko sa sarili ko. Nandito pa rin, oh. Ito yung Chanel na Chance. Ayan, oh. Mom. Ayan, yung perfume ng Chanel. Hindi ko pa siya nabuksan. And eto, hindi. Linagay lang to dito ni Holly. Ito yung bigay sa akin ni Lai. And eto yung makeup na bigay ni Ponpal. Ayan, eto. Mom. Okay. Okay na. And Mom, you. what's in that present? Which one? Ah, eto. That's I us. showed Dad. Yeah, that's us, yung Ferrero. Chocolate. So, yan. Eto, tatanggalin lang namin to. And si Kuya, ayan. Are you almost done, Kuya? Careful, ha? Akin na. Make sure yung mga pins nakuha mo. Diba? Naaasahan na sila. Okay? Go.
Ramdaman. Oh, no, we don't need, not that one, Baba. Tissue paper, Baba. For what? No. I have it here. Nandyan yung mga pangbalot nito eh. Okay. Okay? Done. So, Christmas. Ang mahirap lang naman dito sa Christmas tree is yung... Hindi naman mahirap. Oo. Natanggalin is yung Christmas light kasi binulubod ko talaga siya sa mga sanga-sanga ng... Ayan o. Nandyan sila. Pero ayan, madaling... Yes. Okay, wait. You can't reach that, kuya. No, you can't. How about Wait. Eto, ilalagay ko muna to sa plastic bag, dyan sa garbage bag. Ayan. And ilalagay ko sila dito sa box para okay na sila. And yung Christmas tree na lang yung next. And eto yung box ng mga Christmas lights. So, tinatago ko yan kasi para pag tinanggal ko na, ibabalik ko ulit dyan. So, ganun ako pag ano tawag nun? Tatago ng mga gamit pang Christmas decors. As much as possible, tinatago ko yung mga boxes ng Christmas light para mas hindi siya magtangle ba or magbuhol-buhol, ha? The table's sticky. I don't know why. Well, I will... Yeah, ayan. Tinanggal ko na. Lalabahan ko yan. Eto, ako pala naglagay nito. Ako nag-decorate. Ako na ang naglagay nito. Bumili lang ako nito sa Kmart. And eto, matagal na to sa akin. As in, ilang taon na to. So, cleanip ko lang sila dyan. Oh. Para siya kasing ipit. Ayan, oh. Para siyang ipit. Ayan. So, ginagay ko lang dyan. Huh? No, that's for the Christmas light, Baba. So, ayan na. Pero ayusin ko pa yan kasi mayroon pa ako ditong ilalagay eh. Doon na tayo sa kwarto ni Holly. Come on. So, dito na tayo sa kwarto. Ito naman yung next. Ay, ang ganda nito, guys. Oh. May pa, ano tayo dyan? Ibon adar na. Okay, saan ko kayo ipipwesto? I-timelapse ko na lang kayo. So, ayun. Ito yung mga tissue papers na... Tissue paper. Yeah, mga tissue paper para sa mga bulaklak. Oh! Mommy! Oh, ayan. Ito. Ibabalot ko sila sa ano, dito ba? Kung saan sila nakalagay nung binili ko. Tapos ayan siya. Idaltanon ko lang siya. Mommy, I find more glass. So, ganyan, oh. Ha? Oh. Oh, no. I'll do the glass, Baba. That's not for... Kasi babalutin ko rin to sa ano, tissue paper, Baba. Kasi nung binili ko siya, ganito, ito nakabalot. Ganito ba? You know what? Alisin nga muna natin yung mga laman dito. Wait, Baba. Don't. Oy, Baba. Is this my mommy? No. Come on, Holly. Wala. Holly, there's nothing there for you. Okay? Nothing there for you. No, it's not yours. Ay, yeah, that's... Yeah, sa kanya pala yun. It's mine, mommy. Yes, nakapangalan kasi sa kanya Is yung... this a bed, mama? Ito ba? Holly. Is Hindi that namin ito bed? nagamit this year kasi wala yung boy. Is this a bed? Mom, it's like a bed. So, ibibend ko lang yung Mom, ano. can I take? No, Baba. It's like a bed. It's not a bed. Ow, mommy. Binend ko lang yung sanga. Ito ba, oh. Binend ko lang siya. Tapos, ganyan. Is this Korean, mama? No, put it back there, please. Ganito ko siya nabili. Binalot siyang ganito. So, ganito ko rin siya ibabalot I just dito. found this, mommy. Na? I just found it. What's that? Yeah. Got my pistons pumping all
Ayan, pumasok siya dyan. Oh. Pumasok siya dyan. Pillow, Mommy. Pardon? Pillow. Pillow? Matutulog ka na ba dyan? Got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh, baby. 125. Eto, tapos ko nang balutin lahat ng mga white flowers at saka yung parang crystal na champagne, yung kulay niya, and yung parang may pearls. Nandiyan na silang lahat. And binabalot ko talaga sila ng maigi bago ko sila binabalik dito sa container para ma-preserve. Alam niyo, parang mukhang bago pa rin sila next year pag ginamit ko. And si Sak, tsaka si Holly, kinuha na nila yung mga, eto, yung mga balls. And linagay dito. Ito talaga original na lalagyan nito. And eto, kay Sakto, ginawa niya to sa school. Linagyan niya ng ribbon and binigay niya sa akin. Ayan, may note dyan. And, ayan, kunti na lang. Ito, babalutin ko rin to isa-isa sa tissue paper. Lahat yan, isa-isa ko silang babalutin. And meron pa pala ako dito. So, yan na lang naman. And, ganun ang aking pagbabalot ng mga Christmas decor pag binabalik ko sila dito sa container. So, yeah, i-continue ko na lang. Yung Christmas light lang talaga ang alam ko medyo matagal-tagal kasi nakabulubod talaga sila dito sa ano. So, ganyan ba? So, pero kaya yan. So, sige, tapusin ko na to. Got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh, baby. 120. Naubos ko nang balutin lahat ng mga nakalagay dito sa Christmas tree and andito na silang lahat. Ayan, nakabalot talaga sila ng maigi. And si Sak, ayun, naglilinis siya dito sa kwarto ni Holly. Linagay niya yung mga basura ni Holly doon. And hindi pa siya tapos. And ako ay, so eto na lang yung mesh at saka yung Christmas light. And si Jan na yung mag-ano ng Christmas tree. And then we're done. And eto, ilagay ko na lang to dito sa ibabaw siguro, no? Silagay ko na lang to sa ibabaw. Linagay ko yung ni Holly dito siguro. Oh, hindi, yan, ganito. Or, hindi, tupiin ko to. Nang baliktad. Ganyan. And, tada! Tapos. Then, isara na natin siya. Ilak. Then, good to go na to sa sa shed to ni Dal linalagay kasi wala na kaming space. And, where's the cover? Ito din. Ilalagay to sa sa box eh. And si Sak, ayan. Good job, Sak. Good job. Naglilinis siya. Yeah, put that in the bin. Okay, Holly, yun sa blower ni Holly. In the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Finally, tapos ko nang tanggalin yung Christmas light. And medyo matagal talaga yung pagtanggal kasi and masakit eto kasi yung mga eto ba. Ayan, tama talaga sa kamay ko. And si Jan, linatag niya na tong eto yung old namin na kumot. And dyan na namin linalagay yung Christmas light. Yung Christmas tree, si Jan ang maglalagay. And gutom na sila. And andito na rin yung mesh. Dito ko na linagay. So, yeah, almost. Okay, Han. Okay, I'll do the second one. Si Kuya kasi gustong tumulong pagtanggal niya. Kasi siya yung naglagay niyan eh. Remember, Kuya? What? You're the one put all the... I put this Christmas tree up. Yeah. My turn. Yeah. Be careful. Where is... Hey. Okay. Baba, alis ka dyan, Baba. Yeah, alis ka dyan. Yeah, that one. Yeah, undo it, did you? No, I can't get under it. Kasi yung pinaglalagyan niyan, napunit na. Ay, ang sakit ng likod ko. Nahilo din ako. Give it to Daddy. Okay. I'll pull it. Nahilo ako kakaikot. Para lang matanggal yung Christmas light. I've done it before. Oops. Mom, you have some pigs. Just throw that back in. Huh? Oh, yeah. Some pigs. What about the other one? Put that one there in the box, Nak. Brandon, cool. Huh? Yes, in the box. I saw Danny.
put that here, Dad. Diba? Hang on, sorry, Dad. Tulong-tulong. Para madali matapos. And, Clean this That can go mess. in the container. ha? How to clean this mess? Yes, we will. No, that's not in the box, huh? No, I don't have space. And that's, I think you put it on top, honey. Huh? You put that on top. Oh wait, Hang that's on, for my boy. What? That's for my boy. No, it's not. So, magbabacuum na lang ako. Kuya, do, because you're gonna wreck some of the Christmas decor there, kuya. Tingnan mo, kinalagay niya yung so, ganyan niya lang in-storage yung Christmas tree namin. My dad. Yeah, put that on top, honey. Dad. I just slide it in there. Huh? My dad. Yeah. And just vacuum and we're done. Now get the dirty clothes. Akin na. Kasi mayroon ditong hamper din si Holly. I'll take these. No, wait, kuya, because I have to put the Christmas light in this box. Hold the front door to the joint. Okay, nalagay na nila yan sa sasakyan ni Jan. Where are you going, Ali? So, asikasuhin ko lang yung dinner nila. And eto, ilalagay ko to sa box. And magbabacuum ako. Magbabacuum ako. Mom, can I take these? Wait lang, nak, wait. Are you back to me? Nandiyan na ba yung... Where's your dad's car? I'm taking it. Ayan, ilagay ko na yung Christmas lights. And good to go na rin to doon. Honey, do that one. You know? I forgot the I forgot the Yeah, this one. This one. flowers. That one. What is it? Yep. I forgot. Okay. Done. And this one, honey. Kuya. I'll take it. Okay, go. Bring it to daddy. Go. Hurry up, baba. So, okay. Asikasuhin ko na yung ano nyo, yung dinner and vacuum after. So, yung mga bata, dahil tapos na kayo magtanggal ng mga Christmas decor, naglalaro na sila ng PS4. Ando na sila. And ako, asikasuhin ko yung dinner nila. And dito yung chicken. So, ito yung dinner namin. Nakita nyo na to. Chicken, coleslaw, and potato salad. So, ilalagay ko lang yan sa plate. Hiwain yung chicken. And yan. Yan na yung dinner. So, ito yung itsura ng roast chicken. And yung kinuha ko ay yung isang klase kasi may red nito. Ito yung isa is Allendale, yung kanyang pangalan. Free range chicken. $2 or $3 lang yata yung difference nila. Pero sabi mas ano daw to, mas healthy na roast chicken kaysa dun sa red. Dahil siguro, free range to. So, ayan. So, ikakat ko lang to. Then, yeah. So, eto na yung dinner ni Jan. And eto yung kay Sak. Gutom na si Jan kasi late na yung dinner niya. 7 o'clock na. Alas 6 siya nagdi-dinner eh. Good. You're welcome. Dad, Where's your Sak? Ayun si Sak. he's green skin. Trinay ko to. Masarap para sa akin. Ito yung binili kong V8 and si Kuya gusto niyang itry and si Holly ayan na oh. Si Kuya gusto niya rin. How is it? Ha? Si Kuya gustong itry. Just a little bit first. What? You like it? Gusto ni Kuya. That's good. So next time I'll buy this one. Tapos na si Jan kumain siya kasi Sak. Ako hindi pa. Good? Masarap siya guys. Ito yung V8 na purple sour. What was the other V8 you got last time? That one was I think with the carrots and the orange one, right? That was orange. Ito, meron naman tong carrots. It looks like blood. I think that's beetroot, Kuya. So, ganun. Just joking. Apple. Kasi ayaw niya yung beetroot. Pero inaano What was niya. that?
Apple and ano, pero meron No, talaga I'm siya. talking about that. See, 5, ano siya, 5-star siya. What? Everything. Hindi ko na lang sabihin na may ganun kasi ayaw niya talaga ang lasa nun. Si Sak gustong gusto, pero gusto naman ni Kuya. So that vegetable is everything. Yeah, mix of vegetable. No, what vegetable is that? I don't know, pero yun sinabi ko sa inyo kanina, eto yan, oh. Pero ayaw ni Kuya, ayan. Inubos niya ba? Oh, inubos niya naman. Maganda tong ipainom kay Kuya kasi hindi niya talaga kinakain yung ano, yung beetroot. Pero sa ganito gusto niya. Nakaubos siya eh. Marami naman yung ano niya. Medyo marami yung nainom niya. Nasaan na yung takip niya? Ako hindi pa ako nag-dinner. Kumain lang ako ng ano, chicken wings, yung wings ng ano, ng roast chicken kasi gusto ko mag-vacuum muna ako dun sa baby's room kasi mamaya si Jan, takpan ko muna tong chicken. Kasi si Jan matutulog na yan mamaya, hindi na makakapag-vacuum. So, mag-vacuum muna ako. And alam niyo ba si Jan nung isang araw, bumili siya ng vacuum. Ayan yung bago naming vacuum, guys. Ayan. Eto, oh, binili niya. Pagdating niya, meron na siyang ano, vacuum. Pumunta. Kuya, can you please pick this hand? Ay, Kuya, all that big piece on that floor. Please, thank you. Chop them in there. Bin. No. Okay, yeah. And that one too, please. Tingnan niyo ha, ano siya, ang lakas niya. Ang lakas niya, oh. Ay, hindi pa Kuya. Hindi pa pala nakasaksak, Kuya. Plug this, please. Yeah, no, where's the plug thing? Here. Come on. Remove the... Yeah. No. Careful, Kuya. That's my charger. Turn it off first. Off. Okay. Naka-off na pala siya. Okay na. Okay. Taken all of it. Yes. Oh. Mahaba rin yung ano niya, cord eh. Pero meron dyan, pag nakita nyo na yung yellow or red, ayan, yung red. Kasi merong yellow, Last time we had red in our and then red. So, ganun siya kahaba. Okay na. Oh! Ayan. Tingnan nyo ha. Kuya, pick this one, Kuya. Oh, this one, please. Pick what? This one. That's not. Ang lakas niya mag-suck and nakukuha niya talaga yung mga ano, yung mga tira-tira ng Christmas tree. Eto ba, ayan, oh, nadadala niya kasi yung isa kong vacuum hindi siya nakakakuha ng ganun kasi 'di ba nakita niyo kanina mayroon diyan, vacuum ko nadala niya. And nung unang dating nito, hindi ko to pinapansin kasi hindi ito yung gusto kong vacuum. Sabi ko, kung bibili tayo ng vacuum, gusto ko is yung isa sana, yung china-charge na maliit lang. And si Jan, ang binili niya, eto, kasi sabi niya sa akin, tiningnan niya daw, sabi niya, hindi raw yun pwede dito sa bahay, kasi maliit yung, eto ba, yung container nun, sabi niya, pag nag-vacuum daw ako, sa kusina pa lang, at saka sa living room, ano na raw, ititip niya na agad yung, ano, kasi puno na, and then dito, and then sa iba pang room, sabi niya, gano'n, so, ang dami niyang excuse, sabi ko, oh, whatever, ginanong ko so, tapos sabi niya, maganda to, tingnan mo. Tapos nag-vacuum siya. Nag-vacuum talaga. Tapos may mga kasama pa tong iba-ibang ano eh. Meron pang mga ina-attach dito na iba-iba. And sabi niya, maganda to, sabi niya. Sabi ko, siya. Kasi sabi ko, binili mo na siyempre, maganda siya. Pero kung ako pa pipiliin, mas gusto ko yun. Kasi ako naman lagi ang nagva-vacuum. Pero siya talaga yung nagtatapon ng, ano, ng laman. And eto yung brand nito. Mura lang to, sabi niya. Mga siguro 300? I'm not sure. Basta sabi niya, mura lang daw to. Ito yung Hoover, ang brand niya. Ayan, oh. So, hindi niya binili yung gusto kong vacuum. Pero one day, bibili ako nun.
One day. So, yun na guys. I-end ko na tong vlog kasi magwa-vacuum lang naman ako dito. And then, after nito, pag nagutom na ako, gutom na rin ako, pero kumain na nga akong konting chicken. Mag-i-impake ako kasi bukas alis kami pagdating ni Jan. Maliligo lang siya after work. And diretso na kami sa Adelaide. So, yeah. Baba! Where's your backpack? Kasi yung backpack niya, linabang ko ng isang araw. Yeah. I found it. No, not that one. The small one. The little tiny. Yeah, the little tiny one. Where's your... Are you already done with all your clothes? My clothes are done except Kyonga and I will iron your Kyonga one. Kasi ready ko na yung mga damit nila sa kagabi. And sila yung naglagay sa backpack. Where's your backpack? Come on. Yeah. What? For Adelaide. Ready na kasi yun eh. Ready na. Linagay niya na lang. Sabi ko, wag niya lang ipak. Kasi siya na yung nagpapakrini-ready ko lang yung mga damit nila. Tapos sila na naglalagay dun sa backpack nila. And then yung Kyonga shirt, paplansyahin ko. Tsaka yung short. Kasi ano siya, medyo kulubot. So yun na guys yung vlog natin. Sana hindi pa tumaba. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Good night. Good night na boys. Holly, good night. I'm not. Saki, Yes. Kuya sir, thank you for helping mommy. Kuya, Not.